Maganda. Maraming salamat sa iyo, kabayan. Shoutout sa iyo. Maraming salamat, kabayan. Ito kami ngayon, patawid kami ng isla ngayon, kabayan. Isla Agbalite, ang Boracay ng Quezon Province. Sa Boracay ng Quezon Province, White Sand. Yan. Ayan siya, ayan, no. Yan, kabayan, yung isla na yan. Connecting, oh, napakaganda ang lugar dito sa amin. Yan ang mga bundok. Yung dulong yun, yan yung ano, Pisibis Falls. Nandun yung Pisibis Falls. Doon sa may kanto na yun, doon ang yung piyapa sila ng mga turista, Pisibis Falls. Ito naman yung Agbalite Island.
Yan, dahil ng mga turista yan, dahil white sand yan, parang Boracay yan. Napakaganda ng buhangin dyan. Puting-puting ang buhangin dyan, mga kaniknik. Yan. Ang pinakang Boracay ng Quezon Province yan. Yan. Ito naman, Perez. Atimunan, Perez. Ang Perez ko, isla rin. Isla ba, Perez? Ay, isla ba, isla? Isla rin pala yan, Perez, mga kaniknik. Isla rin. Pero wala kayong bundok ano? Wala kayong isla, no? Wala nga kayong ano? Pogi. Makay. Napakaganda dagat, mga kaniknik. Pero buyag. Pero napakaganda talaga. Ayan, mga kaniknik, pinahingis tayo. Pinahingis tayo. Pinahingis tayo. Ay, salamat sa mga nanonood. Maraming salamat. Nabibis na kami, nabibis na. Ayan, tingnan niyo yung isla namin, oh, white sand. Ang Boracay ng Mauban, Quezon, eh, oh. White sand. Pag-ready natin, kung alam mo ba dyan, kamay tayo.
Parang kristal, napakaliwanag, napakalinaw. Oo nga, kasyado. Hindi, nakawit na daw kayo, kaya lang ka. Nakawit daw to. Kaya mga kanek-nek, white sand niya mga kanek-nek. Pagpaliwanag ka, dito ka na, oy, dito. Malinaw na, dito ka na. Malinaw, dito ka na, malinaw. Malinaw na. Okay, para makita ka. Pag malapit na, pag ulit na, pag-ice. Kaya mga kaninig, white sand yan, oh. Parang kristal na tubig na mga kaniknik. Parang Boracay talaga yan. Kaya malapit na rin siya mga kaniknik. Kaya kita yung tubig doon, parang ano, parang kristal, napakaliwanag. Tapos yung buhangin, white sand na white sand. Napakaputi ng buhangin. Baby! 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 Ito, 16 minutes pa lang. Bilis natin. 16 minutes. Nakahapon. Nagpiti mo ng bebe, oh. Galing ah. Yan, malapit tayo sa isa mga kaniknik. Ayun, white sand. Malapit tayo sa isa mga kaniknik. Ay, hindi pa sinipit tulos. Ay, hindi pa, oh. Ay, nice daw, white sand.
may galwin. Sabi sa'yo. Yan, papaya natin. Balik na, maliwanag na. Mababaw na. Kulay tubig. Ang kulay kasi na. Yan, parang kristal mga kalit na. Batuan ano? Nico no? Batuan ano? Nico, batuan ano? Batuan. Mga ilan di ba yan? Ah, 10. Kaya tingnan mo gano'n sa meron kabila. Kaya kalim ano? Ayan mga kalig ko. Malinaw na ang tubig. Yan na, Boracay ng Tauban, Quezon. Balite Island. Napakalinaw. Napakalinaw oh. Yan mga kaliklik, white sand ang quality. Bebe, kinain na yung plastic. Lumalim ano, lumalim. Para mabuo ano. Ibon mga kaliklik. Ngayon mga kaliklik, malapit na tayo. Ito na ang isla ng quality. Ang Boracay ng Quezon Province. Ayan, napakaganda ng tubig. Ayan mga kaliklik, parang kristal na tubig. Napakalinaw, parang kristal. Yan o. Ayan, ang tubig sa Boracay at sa Quality Island. Napakaganda ng tubig, parang kristal. Napakaliwanag. Ayan na, white sand. Sandbars ng Quality Island. Pag low tide doon, lumulutang din yung yung buhangin. Napakalawak. Kaya ang pwesto ng barko na yun, baka. Mga kaliklik ko, white sand. White sand mga kaliklik, napakaganda ng tubig. Parang kristal na tubig. Yan. Mga kaliklik, white sand. Nandito tayo sa isla mga kaliklik. Nandito tayo. Ayun lang, pinanggalan natin napakalayo. Kaya white sand oh. Nandito na tayo sa isla ng Quality. Boracay ng Quezon Province.
Dahil mga kaniknik. Saan kayo? Ah, ano yan? Namusit pala sila Nico eh. Namusit pala sila, namusit. Oo nga Joel. At tama kayo, dito tayo sa Kagbalite. Tara mga karingnig, paparahin ko na yung camera. Yan, maraming salamat sa panonood nyo mga karingnig. Yan. Dito tayo sa isla ng Kagbalite. Yan, white sun oh. Ano matabo? Yan, babay na mga karingnig, babay na.